Wajah tilala mo man drawing natin niya labi, kabalayan. Wala ka rin pa nagkulikol ko, inaanosan ko na ko gamit ang gatagalit layag ko at alapatag ko nagamit talaga tama. Anosan ko lang tayo makapandrawing ay masansanting tamaganggarang pangkasinan ko ro. Ang ninggis yung ay gagong ko ya, likas yung mata, hanggang mairaman titila, tuwa ibabagada. Ay gabay kong tampula sumpalin, pala sapas mo sa panagdrawing ko sing ano matugtuwang pinto. Pala tagtuwa laba kabalayan, tas sasalin ko laba sa mandrawing. Ay aking asawa. Nanabasa pa taragaw. Ay talaga manggaway patalastas niya. Wala ko nailitan to patalastas na ako ko. Ay binabalay so dala panag-drawing. Lalo na nananong ko linggis to ay idodrawing ko. Ay sing ano malag pantasya yung kantadya. Konda kay ligana to ay manaya. Siya paya kasi. Ay ngaranto ko na punsya na. Ay what's up idol. Si singer takala na sumpal. Ay alagar mo na ba nanunindad talaga yung tingkagana to ray tagara Pangasinan. Drawing nila pa na alikas yung mata. Paano to nananyura personal ay sigurado wala layman na kisa akong pagay. Siyempre kaya balayan ay alam tema ibabagda agyunantan so panag-drawing no agyusalian ano sa yung siya kung si kayo kabalayan no nayari pasumpal pa yung bantayan. Tampi salamat ko lang naman sa amin niya followers ang susuporta at mambantay da may amin niya i-upload kong video.